Hello guys! Blessed day to all of you. Natakam po ako sa Kutsinta at paborito ko rin po ito sa isa sa paborito kong mga kakanin, ang Kutsinta. So, susubukan ko pong magluto o isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Kutsinta ala Glen. Tara guys, samahan niyo po ako. Ito po ang aking gagawing kutsinta or kutsinta. So dito po, naglagay na po ako ng 1 1/2 cup of flour, all-purpose flour, 6 tablespoons of cornstarch, 1 1/2 cups of brown sugar. Naglagay din po ako ng 1/4 teaspoon of salt dito po sa ating dry ingredients. Ayan po. At syempre po, gagamit din po tayo ng 3 cups of water. Ayan. So, hinalo-halo ko na po siya kanina. Ayan. Ang ating mga dry, para mag-mix ang ating mga dry ingredients. So, ilalagay na po natin ang ating 3 cups of water. Then, hahalo-haluin lang po natin hanggang ma-dissolve ang ating mga ingredients. Halo lang ng halo, guys. Gagamit din po tayo, guys, ng nagtunaw po ako ng 2 tablespoons of anatto powder. Ayan po, atsuete. At gagamit din po tayo ng lye water o lihiya sa Tagalog. Ayan. Yung ating 2 tablespoons of atsuete, ihahalo po na po natin. Siyempre po, papatakan nyo lang po ng lihiya or 1/4 teaspoon. Ayan. Then, i-mix nyo lang po. Para mag-blend ang ating nilagay na atsuete, powder, saka yung ating lihiya. Pagkatapos po nito, ilalagay na natin sa ating olmahan o ang mga molde. Ayan po. So, kung napapansin nyo po, pinahiran ko na rin po ang ating mga molde ng butter para po hindi madikit o hindi dumikit ang ating gagawing kutsinta. Ayan po. So, mix lang po natin ng mabuti. Ayan. Okay. Pagkatapos po natin siya i-mix, kailangan po salain natin ang ating pangkutsinta para po maging soft o pinong-pino ang ating kutsinta. Kasi po guys, yung ating nilagay na flour at ang ating nilagay na brown sugar ay hindi siya ganong ka-pino. Ayan po. Kung napapansin nyo po, ayan. So, mas maganda po kung sasalain natin siya. So, ilalagay na po natin sa ating, yan. So, pinong-pino na po yan. Lalagay natin sa ating molde. So na po guys, maglalagay na po tayo sa ating molde. Ayan po. Depende po sa kung gaano kalaki ang gagawin yung kutsinta. Yan. So, 3/4 lang po ng ating molde. Yan.
Ayan po. So, pwede na po natin siyang isalang. Ito na po guys. So, nilagay na po natin sa ating ulmahan. So, isasalang na po natin siya. Kung napapansin nyo po, ayan, pinagpatong-patong ko po siya. So, ang kutsinta naman po, hindi katulad ng puto na sobrang aalsa. So, katamtaman lang po yan. So, at sayang din po ang space. Kaya, ayan po, pinagpatong-patong ko po siya. So, isasalang na po natin siya guys. Ayan. Siyempre, dahan-dahan. Lalagay natin sa ating steamer. Dahan-dahan, ayan. Okay. Steam natin siya ng 30 minutes guys. Siyempre po, tatakpan natin siya. Ayan. At malakas din po ang kanyang apoy. So, 30 minutes po. After 30 minutes po, i-check na natin ang ating kutsinta. Wow! Ito na po guys ang ating kutsinta. Ayan po. Luto na po ang ating kutsinta. So pagkalis po natin sa steamer, palamigin lang po natin siya ng 10 minutes. Ayan. Luto na ang ating kutsinta. Ito na po guys ang ating kutsinta. Yan po, inalis ko na po sa molde o sa mga ulmahan. So, lalagyan na po natin ng toppings. Meron po tayo ditong fresh grated coconut, saka cheddar cheese. So, depende po sa inyo kung ano po ang mas type nyo. Papakita ko lang po sa inyo kung paano. Yan po. So, pwede rin po tayo maglagay ng grated coconut. Yan. Okay. Tapos po yung kalahati, pwede rin po tayo maglagay ng cheese. Depende po sa inyo kung gaano kadami po ang ilalagay nyo. So, ayan po. Ito na po ang aking kutsinta. Kutsinta sa nyog at kutsinta sa cheddar cheese. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.